de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Maraya pa tapo, maitapong may nga panalangin. Sakdala may payang kaya kaming Ginoo. Ginoo ng oras sa iti makanyang kepong mitipo ni Jemmy kakapatid. Kimbalayan mong santuari bating upayang gining Diyos makanyang kepong main kaya ka. Bilang mabala sa pong yay mi makanyang mo sa pong panuwanan nagpa. Ginoo salamat po kimpepat nga po niningat me po yung balang metong kaya kami. Salamat gining Diyos kayong pagkalugmong sika ng pwersa bet pagkadiya kaya kami.
Ginawa man pong ating kangabatyawan, kakulangan na agwami pong sala kay ka. Ginoong sana makanyan kaya po sana pong patawaran. Ginoong ining oras sa itigan na pinasangay talagaran kaya kaming kasarlinan. Ginoong ganap pong kaya pong linisan. Ginoong ining oras sa itiyawaran na kaya kang banal na presensya. Ikpambanan, ngayon alala pong kapupusan, di pami pasalamat na kaya pa. Ginoon na ano nga blasmi ka rin dapat mong mangayat mo na impuryan at samban ng mga espiritu mo at mga katutuan. Ginoon ni po yung kaming kapatad at aliti na po ni kaya kang kayo payapayan. A pinili mo rin dakal. Ginoo kabudlok-lokanin sa nang luklukanin kalamig pa. Ganap na sa ngay bating kayang kasarlinan ni Diyos ko. Repot deta pong pasabing paibat kaya ka Diyos ko. Ilasapong ibulalag ngining kayo rasa na iti. Gining Diyos, ano makanaro iti kaya ang pangako mapamatulang Espiritu Santo. Ginawawara mo kaya kayong buklat mo pong kaya kang banalas pas bulan kaya rin banwa. Pati panuit pa yung kaya kang kayo pa yan. Itubod may pa kaya kang pangako mapamatulang Espiritu Santo. Banting mo pa yung yan turo pong tumayit kaya kami ngining kahurasan iti. Ginoo, ipanalig mi kung sa blaki kang timur ning bugtong mo manan. Kaya kaming tagapagligtas gining sa Kristo. Kambe da rin lukubat sa da rin kaya kang pangako mapamatulang Espiritu Santo. Iyan asa po. Misa dia ketang lugod
Maamong pamilubluban, king harapan, nganing ginunuan ake koyang sa samban, king pangay espiritu ang gana king katutuan. Iabot ko kaya kayo, ing lugod at kabiasnan, mamat nube, ngenit kapilanman. Huwan ni kayong mayakit, kingke kong pamitipon, kingke kong pangagayak, pangalukluk, ngeniking korasan naningke kayong tipunan, ngeniking koras. Pamipasalamat, magpuge, ababiye daring bawat sarilinan, pamilubluban, tangka daring kekong sarili, ang mababatiyawan ngeniking korasan. Liguran king pangatiyo, sanapin naman, ing kekong pamanyaklu, tunay ang ating katutuan, tunay ang ating sangkapang lugod, ang gana ketang kababan. Uling itiyan sangkapiya, naningke kong lakaran, bangi kayo, mayakit kong misadsaran, kingke kong tungkulan. Miyayaliwa ko man kingke kong pangayawos. Miyayaliwa, dingke kong libel bang ikayo, eko mayakit ketang pamisabing pamisasan metong. Dapot ikayo, ikong ang atsyong ngeniking korasan. Metong kayo kingke kong dinuan. Metong kayo, ketang dapat apanin tunana, nung deting bagay ngareti ake ko yang apipiblasan. Nanunig kekong pangapiblas king imalan, kung naning pangagayak na, naning ginwan king kekong harapan. Lugodiat kababan, amanuya kaya kayo yan, bangke ko yan tinggapan at tungkulan, maintang kainakan ang ganak he kayo bilang mamuntukan, bilang itihan miyatsu, iko nga miyembro, amayayakit ngeniking korasan. Iabot ko kaya kayo, ing pamiganaka kintungkulan kung no karinyeng pamikatutuan, karinyeng lighayat hulat, naningke kong ginunuan karing bawat oras. Uling din pamagpuring alangangga, ketang kabuditi ang katutuan niya at malinis siya, galak kayo karing bawat oras. Liguran ngeniking korasan, amanot din tang kaya kayo yan, makanyan yesa ng apiblasan, ang gana ring susunod pa kaya kayong ngatiyan. Bang tunay ang mayakit pat mababatiyawan ngeniking korasan, makananot kalinis kasanting, ingke kayong pangay mahiking dakal. Sibol karinan, tagumpek hapi naman karing bawat oras. Kaya't pinsan ang pagkasikapan ng pamisasan metong, ake ko yang bitbitan, ake ko yang penimulan, lugodiya, ingke kong bitbatan. Bang makanyan tunay ang mayakit, ing tetagan, ake ko yang tatalakaran, ake ko yang apababatiyawan, simula karing mga intang, ang gana karing kainakan. Kaya't mamuntukan, benu ko kaya ka ingamanong pamipasalamat. Ang gana, ding maging kekang talaytayan na ning kekang pamanungkulan. Ikong ang atiyo, miyembro kong masasabit dapot ganap kayo. Mayakit sana pa, kimbukas adaratang. Bang makanyan, tungkulan tang atiyo king ginuan, makanyan ikayot itham, ing misadsaran, ang gana king angga. Itingyabot ko kaya kayo king kanakumpanyata.
Yabot ko ang tinaning metong anghel, akana ko itiyan dintang ngeniking korasan. Bang miyabuban kayo, king lugut, ang gana king dapat ayatiyo, eko itiyan mga lingwan. O ining bendesyon, halam kaupayan, mibasbatang kayo pinaman, king pamisasan meto, at ing pamanuri itialang angga, itiyan tepatan, amanibatan, king kekong pamilubluban. Lugod, at amanong dintang, makanyan niya sang pisulos-suluanan, ing tinaping alang libadura, himiyapag kekayo, ngeniking orasang atiyan. Yako sinuyo, Anghel San Miguel, miyachuyo, ngeniking. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. At
unang gabi po ng ating handog at papuri, ay hahayin at papuri sa Panginoon. Hindi po natin siya sinasabi na simbang gabi. Ang paksa po natin sa gabing ito ay yung paghahain at pagpupuri sa Panginoon. At bilang isang mananampalataya, tayo po ay nakikiisa ngayon upang ihandog natin ang ating sarili at purihin po ang ating Panginoon. Napakahalaga po sa isang mananampalataya na inihahandog niya ang kanyang sarili sa Panginoon. Hindi lang po sa material na bagay tayo dapat maghandog sa Kanya. At alam natin na ang paggunita sa naging tradisyon na natin na Pasko, dito ay nangunguna po ang material na bagay. At alam natin pag Pasko, tayo po ay nagbibigay ng mga regalo, lalong-lalo na po sa ating mga inaanak. At ang Pasko po ay sumisimbolo po sa batang si Jesus. Kaya po pag Pasko sabi nila Pasko ng mga bata, di po ba? Pero sa Panginoon po, ano po ang mahalaga sa Kanya? Ano po kaya yung nakakalugod sa Kanya na maaaring ihandog natin sa Kanya bilang isang mananampalataya? At ayon po dito sa Roma Kapitulo 12, versikulo 1, ganito po ang Kanyang sinasabi. Kaya nga mga kapatid, ipinamamanhik ko sa inyo, alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal, na kaaya-aya sa Diyos, na siya ninyong katampatang pagsamba. So, kung kukunin po natin ang diwa ng talatang ito, hindi po pala sa material na bagay siya tumitingin. Yung material na bagay pala, pangalawa lang sa kanya yan. Although, kailangan po ng isang organisasyon, lalo na yung ating kapatiran, na magkaroon ng ambagan sa material na bagay sa pangangailangan po ng ating, kagaya po ng ating simbahan. Pero, ang hinahanap pala ng Panginoon, yung mismong sarili pala natin ang gusto niyang ihandog natin sa Kanya. Na maging kaaya-aya tayo sa Panginoon, na siya palang katampatang pagsamba. Yung ginagawa po natin ito po pala, inihahandog natin ang ating sarili sa Kanya. Hindi tayo nakakalimot sa ating mga tungkulin. Sa kabila man po ng mga pagsubok at kahirapan na dinadanas natin sa buhay ngayon, nandito pa rin po tayo sa gabing ito upang ihandog po natin ang ating sarili. Iyon po pala ang nais ng Panginoon, hindi po pala ang material na bagay. Na ihahin natin ang ating sarili bilang banal, kaaya-aya sa Kanya. Kaya, nakapakahalaga po sa atin ngayon ang gabing ito, sapagkat sa pamamagitan ng ating pagpunta ngayon dito, nagawa po natin ang sinasabi ng talatang ito, na ihandog natin ang ating sarili. Kaya nga, marahil marami sa atin ay hindi gaanong nagagawa ito. Sapagkat kung maghahandog tayo, dapat malinis ang ating puso. Malinis ang ating kaisipan at totoo po tayo sa ating ginagawa.
mahirap pong maghandog na meron po tayong kinikimkim na sama ng loob o may kagalit tayo. Hindi po matatanggap yung ating handog pag ganun ng ating sarili. Basahin po natin dito. Sa Mateo Kapitulo 5, 23, 24 po. Ano po ang gagawin natin kung tayo po ay naghahandog? Ganito po ang gawin natin. Napakahalaga po nito sa ating bilang mananampalataya. Kaya't kung inihahandog mo ang iyong hahin sa dambana, at dooy maalala mo na ang iyong kapatid ay mayroong anumang laban sa iyo. Iwan mo roon sa harap ng dambana ang hahin mo, at yumaon ka ng iyong lakad, makipagkasundo ka muna sa iyong kapatid. Hello. Ulitan tayo po. Kini pong 24, iwan mo roon sa harap ng dambana ang hahin mo, at yumaon ka ng iyong lakad. Makipagkasundo ka muna sa iyong kapatid. At kung magkagayon ay magbalik ka at hihandog mo ang iyong hahin. Alam niyo po, ito yung tamang panahon eh. Ito yung pagkakataon natin na may pagkasundo sa Kanya. Sapagkat alam natin, ang Pasko po ay dumadakila sa pag-ibig. Di po ba? Kaya ang sabi niya, kung tayo po ay maghahandog, kung meron po tayong nakasamaan ng loob, nakagalit, makipagkasundo po tayo sa Kanya. Lalong-lalo na po kung ito ay ating mga kaibigan, pamilya, kapatid, magulang. At napakahalaga po sa paningin ng Panginoon na inihahandog natin ang ating sarili na wala tayong anumang laban sa ating mga kapatid. Bilang isang mananampalataya, tinitignan po ng Panginoon ang kalinisan ng ating puso. Di po ba? Sabi nga niya, paano niya po tatanggapin ang ating handog na ito kung meron tayong kagalit? Di po ba? Although mahirap pong gawin sa atin, mga tao, na makipagkasundo ka agad. Although, di po ba? Pero kung nasa atin po ang Panginoon, madali lang po yun. Gawin po natin. Ito po yung pagkakataon natin. Christmas, sabi nga nila, ang Christmas daw po ay, pag-ibig, pagbibigayan. Sa Christmas, nabubuo po ang pamilya. Although sa panahon natin ngayon, mahirap po dahil sa pandemic, pero karaniwan po at normal na sa ating mga pamilyang Pilipino na pag Christmas, ito po yung panahon na nagkakasama tayong mga pamilya, lalong-lalo na yung pong nandun sa malalayang lugar. Kaya napakahalaga po sa ating mananampalataya na magkaroon po ng pakikipagbati sa ating mga nakasamaan ng loob. Napakahalaga po sa Panginoon ito. Kaya nga, ano po ang sinasabi dito sa Roma sa 13? Basahin po natin. Maganda po ito. At huwag din naman ninyong ihandog ang inyong mga sangkap sa kasalanan na pinakakasangkapan ng kalikuan. Kundi ihandog ninyo ang inyong sarili sa Diyos na tulad sa nangabuhay sa mga patay. At ang inyong mga sangkap na pinakakasangkapan ng katwiran sa Diyos. So, tayo pong mga tao, meron po tayong kalayaan. Di po ba? Hindi po tayo dinidikta ng Panginoon sa ating anumang gagawin, sa anumang ating mga plano. Kaya, anong sabi po? Hindi po sana maging kasangkapan ng ang ating katawang ito na magkaroon po tayo ng mga pagkakamali sa buhay. At alam po natin, lahat po tayo nagkakamali. Pero, kaya nga, merong second chance. Meron po tayong mga ikalawang pagkakataon, pangatlong pagkakataon, upang yung mga pagkakamali ngayon ay ating pong ituwid. Huwag po tayong maging kasangkapan ng kalikuan. Ano po yun? Huwag po natin gawin yung hindi nakakaaya sa ating Panginoon. Di po ba? Iwasan natin yung mga masasamang bagay. Iwasan po natin yung mga mundong maaring hindi po kaaya-aya sa Panginoon. Napakahalaga po sa Kanya nito.
Kaya nga ang sabi dito sa Efeso 5:2, ganito po ang binabanggit. At magsalakad kayo sa pag-ibig, gaya rin naman ng pag-ibig ni Kristo sa inyo. So, nandun pa rin po yung pag-ibig, di po ba? Hindi po nawawala yung pag-ibig. At ibinigay dahil sa atin ng kanyang sarili, na hain at handog sa Diyos upang maging samyo ng masarap na amoy. Yung sarili ni Kristo, inihandog niya sa Panginoon. Yung kanyang buhay para lang po matubos ang kasalanan ng mga tao sa sanlibutan. Kapalit po ng buhay niya ay yung mga ating kasalanan. Kaya nga, ano po ang sabi sana, bigyan po natin kahalagahan yung pagsasakripisyo ng buhay ni Kristo. Magsilakad po tayo sa pag-ibig. At pag ang pag-ibig na ito, nandito po sa ating puso, nandito na po sa ating buhay, sa palagay ko po, yung kalikuan hindi na po natin magagawa sapagkat iniisip natin yung mga bagay na kay Kristo na. Tayo po ay makakaiwas na sa mga bagay na yon. Yun po ang napakahalagang maaari nating maging handog sa ating Panginoon. Kaya nga po, sa kabila ng paghahandog na yon, kailangan tayo narito at nilikha tayo sa kanyang pag-ibig. Kaya marapat lamang na bilang isang mananampalataya, tayo po ay pumuri sa kanya. Ayon po dito sa Roma 15:6, atin pong basahin. Upang kayo na may isang pag-iisip, sa pamamagitan ng isang bibig ay luwalhatiin ninyo ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Jesucristo. So, ito po, yung ginagawa natin ito, isa pong pagpupuri ito sa Kanya. Ninuluwalhati natin ang Kanyang pagiging Diyos. Alam niyo po, bilang isang mananampalataya, kailangan wag nating kalimutan ang ating obligasyon sa Kanya. Tayo po ay narito ngayon, binigyan tayo ng kalakasan ng ating buhay. Kaya marapat lang naman na purihin natin siya bilang ating Panginoon. Kaya nga, ano po ang sabi dito sa Filipos 2 po, 9:11 hanggang 11 po. Kaya siya naman ay pinakadakila ng Diyos at siya'y binigyan ng paggalang lalo na sa lahat ng pangalan. Upang sa pangalan ni Jesus ay luhod ang lahat ng tuhod na nangasa langit at nang nangasa ibabaw ng lupa at nangasa ilalim ng lupa. At upang ipahayag ang lahat ng mga dila na si Jesucristo ay Panginoon sa ikaluluwati ng Diyos Ama. So napakahalaga po sa atin bilang isang mananampalataya na ninulwahati natin yung mga sakripisyo ng ating Panginoong Jesucristo. Sapagkat sa pamamagitan nun, atin pong nilulahati o pinupuri ang ating Diyos Ama na nasa langit. Kaya ayon po dito sa Awit, Kapitulo 100, versikulo 4, ganito po ang kanyang sinasabi. Magsipasok kayo sa kanyang mga pintuang daan na may pagpapasalamat at sa kanyang looban na may pagpupuri. Mangagpasalamat kayo sa kanya at purihin ninyo ang kanyang pangalan. So, isa pong obligasyon ng isang mananampalataya at tungkulin natin na purihin natin ang Panginoon. Pasalamatan natin sa lahat ng bagay na nating natanggap. Lumipas ang isang taon po, nandito pa rin tayo. Di po ba? Meron tayong kalakasan. Isang taon nang lumipas na naman, binigyan tayo ng buhay. Di po? Malaking biyaya na po yun sa atin. Wala po tayong mga karamdaman sa panahong ito. Di po? Malaking blessing na po yun sa atin sa panahon ngayon sapagkat alam naman natin, dumaan yung pandemic, at tayo po ay kanyang iningat. Iningatan tayo, di po ba? Sino po ba yung na-COVID dito? Siguro mayroong na-COVID pero hindi naman po malala, di po ba? Nandun pa rin yung bilang kanyang anak, iniiwasan tayo at iningatan tayo sa sakit na ito, di po ba? Malaya tayong nakakagalaw. Malaking blessings na po yun sa atin. Yung hindi po tayo naging isang biktima ng COVID, di po ba? Sapagkat alam naman natin, pag tinamaan ka ng sakit na ito, at hindi po biro. At hindi rin biro ang gastos. Sa malaking pasasalamat na po natin yun sa Panginoon. At tayo ay iningatan niya. At bilang pangwakas po, akin pong iiwan sa inyo ang talatang ito.
dito sa Colosas 3, versikulo 16-17. Napakahalaga nito bilang sa ating pong mananampalataya. Manahanan nawang sagana sa inyo ang salita ni Kristo, ayon sa buong karunungan. Kayo'y mangagturuan at mangagpalalahanan sa isa't isa sa pamamagitan ng mga salmo at ng mga himno at mga awit na ukol sa Espiritu, na magsiawit kayong may biyaya sa inyong puso sa Diyos. At anumang inyong ginagawa sa salita o sa gawa, gawin ninyong lahat sa pangalan ng Panginoong Yesus, na nagpapasalamat kayo sa Diyos sa pamamagitan niya. So lahat po ng bagay na ating gagawin, huwag po nating kakalimutan ng Panginoon. Ang kanyang salita, ang kanyang gawa. At sa pamamagitan ng mga yon, lahat po ng bagay siguro na maaari nating ilin ay ibibigay niya sa atin. At muli po, advance Merry Christmas po sa ating lahat at magandang gabi po sa inyong lahat. Isa pong magandang gabi po, mga kapatid. Ayon po ng ating love offering po sa gabing ito ay 6,647 po. So yun po ang ating love offering sa gabing ito. Mukhang malungkot po yata tayo, no? Palakpakan po natin ang ating Panginoon. So,
natapos na po yung ating mga nagsalita po at nagawa na po natin yung ating pagsamba sa gabing ito. So, at mukhang malungkot yung mga katandaan, pero masaya naman yung mga bata. Dahil po kasi ilang araw na lang, magmamano na po yung mga bata. Naiisip po ng mga katandaan yan kung magkano yung ibibigay niya sa kanyang inaanak. Ano? So, maaga po kayo, mga bata, no? Sa Pasko. Magmano po kayo sa ating mga magulang. So, ito po, mga kapatid, bukas po na naman, mayroon po tayong pagsamba. So, ganito ring oras po. Dahil po ang ating ginagawang pagsambang ito ay napakaalaga po, no? Sa ating mga mananampalataya. At tayo po ay binigyan po ng mensahe ng banal na Espiritu dahil po sa ating pagkakaisa, dahil sa ating pag-ibig, kaya nga tayo po ay nagkatipon sa gabing ito upang ipakita rin po natin sa ating mahal na Panginoon na tayo nga ay nagkakatipon sa panahon ng ganitong pagkakataon. Ibinibigay natin ang ating oras dahil po ang ating Panginoon ay hindi nagpapaliban. No? Sa kabilaman po ng ating nararanasan po sa panahong ito, pandemic, bagyo, gulo, no? Napakarami, pero tayo po ay masaya pa rin namumuhay, may lakas po tayo. Yun ang pinakamahulaga po sa atin. Yun ang importante. Kaya hindi rin natin pwedeng pagpaliban ang ating pagganap. Yung ating pagpapasalamat sa ating Diyos, no? Hindi po natin pwedeng pagpaliban, tayo pong mananampalataya. So sa gabing ito po ay naibigay na po ang ating diwa ng ating mga speaker. So mahaga po tayo ngayon, no? Mahaga po tayong makakauwi siguro. Kasi po wala nang magsasalita niya. So siguro po mga kapatid, naibigay na po ng ating mga speaker at yung mga kanta po ng mga kabataan ay nagpapaalala ulit sa atin na sana sa darating pong Pasko ay masaya po tayo. Masaya tayo sa kabila man po ng mga pagsubok na ating dinadanas. So hanggang muli, hanggang dito na lamang po yung ating program. So yung pong closing. Maintam pong meto nga panalangin. Malugod at mayupayang kaya kaming Ginong Diyos. Pasibayo po payabot mi kaya kay nga lang kapupusan ming kapasalamatan ang pong kapurian. Igpang banal pasalamatan da ka po pablasang tilutan mong malaya kayang ginalo kilub na po ning kaya kaming pepating hapon. Maygit mi pong pasalamatan kaya kay pang banaling biyang pong sika na nakiyakang paparam kaya kami. Kagum na po ning kayang balang pagkabi. Ginong Diyos na pong yablas mi karing sablang dapat mong mangayap kaya kami. Nune po yung sambanda kang pong purian king kaya kang pang espirituan po pang katutuan. Igpang banal manyad kaya pong patawad karing sablang kakulangan ng pong pamikasala. At kaya kang hababatsyawan kaya kami. Ang gana po karing amanong iya makapatula king kaya kang banalayarapan. Ginong Diyos ngayon yung pinandit mayari niya po yung kaya kayang banala pamitipon. Tulutan mong ring sablang kabias na ng po ang kapag-aralan na kaya kaming dimdam. Ingatilo pong mita ng karengkekeng puso ang po ang kaisipan. At may giti nga din ang milang katawan. Igpang banal panyawad mila naman po kaya karing pengari mi ang po ang kapatad. Ay miya kaya bengening pinandit. Tulutan mong ipamali mo po kareling banaldang katungkulan kaya ko. Ginong Diyos mo po tutulutan mamaling kasangkanan kareng balang metong kaya kami. Nuneawaran ming idagul me po yung sipagan. Idagul me po yung kapibabatan, lalong may giting pa magkusa karing balang metong kaya kami. Igpang banal may git mi pong pakisabing mayap kaya kareng kekeng pengari ang pong kapatad, at iyuking lalam na ning kapanamdaman. Alang-alang mo man Ginong Diyos, nganing lalapit niya po yung aldon na ning kekeng kapaskuan.
Paintulutan mong ibiyemongan pong meto nga rekwerdo ang pong karagdagan kaya kami. Ikpang banal para mo pong apisan kareng mayupaya mong gamat. Dinan mo pong kapaldanan. Dinan mo pong sikanan banting upayang kingaldo bukas. Ing makanyan kaya pong malyaring miyabe-yabe sumuyo kareng banal mong kaburian. Ginong Diyos ay nipuing kekeng petso ang tutukluan. Sumangid naman po ng miyayaliw ang kalungkutan. Kaligaligan ang pong pagsubok kadinalan kareng balang biyeng. Ikpang banal pasalamatan da ka po pablasa ang kinguli na ning kaya kang lugod. Ingatiya pa po yung biyang pong sikanan kareng balang metong kaya kami. Magingin kekeng petsang daratang igpaing makanyan miya naman pong pakisabing mayap kaya ka. Ginong Diyos tulutan mong lumabas siya pong pasibayong mit mong kapayapan. Kagum na po ning tulam pong saya kareng balang biyemi. Ikpang banal bilang katatawlian. Nung makanano mo kayangan pong tilutan miras kapayapan king kekeng kakarinan. Ginong Diyos nga ni pong mayari ning kekeng tipunan. Ikpang banal bendesyonan mo po rin kekeng sakayan. Linisan mo po rin kekeng dalan. Tulutan mong pasibayong miras kaya pong mit mong kapayapan. Ikpang banaling sablang bagay panaligan pong panibala mingan po kaya ko. Uling ikamu buko ding Diyos ming mayupaya king sabla. Oreni po rin kaya kaming samo ang pong dalangin ngening pinandet. Paintulutan mong miras la pong karapat dapat king kaya kang banalayarapan. At kaya tang lim ganap mineman pong tanggapan itang kaya kang pamipala ang pong kaya blasan. Ing lugod mo yang manatiling kaya bemi manibat na ngeni ang gaman po king wakas. Iyan nasa po. Sibol Tagumpay Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay Bie.